Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot.
Sige. Ha? Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go! Kailangan may linya? Oo! mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lang magtitikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog.
Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya.
Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat na sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Ay, pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchi nun. Dako. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik. Halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. At ang oras na muna natin sa buong kapuluan is already 9:02 p.m. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Good evening mga kabisyo sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon. At isang panibagong araw na naman ang ating pagsasamahan simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi mga kabisyo sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello at syempre ang ating programang Top Secret. Pero bago ang lahat mga kabisyo, gusto ko munang batiin ang lahat po ng mga nanalo ngayong araw na ito ng Feb 18, 2026, Wednesday sa programa po na Latanya Chinita, Malaconio Bicolano at Kim Chino. Yan, syempre, congratulations kay Kuya Ronald Sevilla dahil nanalo po siya kay Tanya Chinita kaninang umaga. Isa pong Grab driver. At syempre, congratulations din po ang winner ng Dear Love na si Richie Cobarrubias. Ang hirap naman ang pangalan nito. Isa po siyang Joyride car driver. At syempre, congratulations din po kay Raj Diaz, isang Grab driver. Ayan ha. Handog po ng ACS Pride Detergent ang pinamimigay po namin na 1,500 pesos sa Love Knows No Boundaries. Kaya mga kabisyo, kung hindi ka pa po nakaregister, maaari ka na po mag-register sa aming building ng MBC. Punta ka lang po dito. So hanapin nyo lang po yung registration form sa PSG namin. Poging Security Guard. Ayan, hanapin nyo lang po yung mga PSG namin dito ha. Matitigas at mga pogi at magaganda, no? Isa lang po ang pinakamaganda namin dito eh. So, yun nga mga kabisyo, kung hindi ka pa nananalo, baka hindi ka kasi nakaregister. Magpa-register ka muna mga kabisyo at kung ikaw naman ay nakaregister na, excuse me po, kung ikaw naman ay nakaregister na, antayin mo lang po, baka ikaw na ang maswerteng matatawag namin sa Love Knows No Boundaries. Handog po yan ng ACS Pride Detergent. Kaya mga kabisyo, sa aking pagbabalik, pakinggan po natin ang kwentong pwedeng kumurot sa ating puso. Kwento na pwede nating kapulutan ng aral sa Secret Files. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga kabisyo? Sa aking pagbabalik, pakinggan na natin ang kwento ng ating letter sender. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka.
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, gano'n na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige.
Sige. Oo, dalawa lang na gano'n, ha? Go! Ay! Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive.
Coco. Alagang Astron, alagang maaasahan mo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kabuluhan is already 9:22 PM na po mga kabisyo. Kasama niyo po ngayong gabi na to ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, isang kwento na naman po ang ating mapapakinggan. Kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Kwento na kukurot sa ating puso. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Pakinggan na po natin ang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to sa ating programang Secret Files. Dear Titan Jello at Rakitera, itago niyo na lang po ko sa pangalang Renz. 38 years old at ito ang aking secret file.
DJ Titangelo at DJ Rakitera. Isa po kong musikero, mga awit. Pero hindi ako ganun kakilala. Lalo na po dun sa lugar namin. Pero gabi-gabi po akong tumutugtog sa isang local restaurant. Habi ko po ang pagtugtog kahit hindi po kalakian ang sinasahod ko, ay gustong-gusto ko po siyang ginagawa. Dahil sa bawat pagtugtog ko po kasi nararamdaman ko ang ligaya na wala sa akin nung pagkabata ko. Sobrang saya ko po DJ Titangelo at DJ Rakitera kapag nararamdaman ko pong nakikinig yung mga taong nakatutok sa akin. Hindi man ako perpektong mga awit pero umaapaw ang pagmamahal ko para sa musika. DJ Titangelo at DJ Rakitera sa aking pagkanta. Dito ko rin po nakilala ang isang babaeng itago na lang natin sa pangalang Lily. Regular ko siyang customer sa restaurant kung saan ako tumutugtog. Sa unang tingin ko pa lang sa kanya, nagustuhan ko agad ang kanyang datingan. Iba kasi ang aura niya. Hindi pangkaraniwan. Mukhang mabait, maganda pero may tinatagong misteryo. Kung iahambing ko nga siya sa isang awitin, siya yung tipong kantang maganda ang pambungad, pero may tinatagong mensahe ang bawat chorus. Ganun ko po siya tinitignan. DJ Titangelo at DJ Rakitera nagsimula lahat sa simpleng titigan. Habang kumakanta ko, nakikita ko siyang nakatingin din sa akin. Parang dinadama rin niya yung bawat salita at tunog na inaawit ko. At tuwing sumusulya pa mga mata ko sa mata niya, nakakaramdam ako ng tila connection sa aming dalawa. Yung tipong nag-uugnay ng bawat kantang tinutugtog ko sa nararamdaman namin sa isa't isa. Aaminin ko DJ Titangelo at DJ Rakitera, hindi ko yun nararamdaman sa ibang taong nakatingin sa akin habang kumakanta ko. Kay Lily ko lang talaga yun naramdaman. Kaya hindi nakakapagtaka na isang beses habang naka-session break ako, nakipagkilala ako sa kanya. At dito na nga nagsimula ang lahat sa aming dalawa. DJ Titangelo at Rakitera, si Lily ang tumayong biggest fan ko simula noong maging magkaibigan kami. Lagi na siyang nanonood ng mga gig ko at nakasuporta na siya palagi sa akin. Tinutulungan niya din akong i-promote ang FB account ko at lalo na po yung FB page ng banda namin upang marami pong manood sa aming tinutugtugan na restaurant. Nakakatuwa po dahil nagpo-post din siya ng mga videos namin upang mas lalo kaming makilala sa social media. Nakakatuwa lang po dahil may mga nakaka-appreciate po sa talento namin, sa form of music na ibinabahagi namin sa iba. At dahil po dun sa ginagawa ni Lily, mas lalo ko po siyang nagustuhan. Kaya po matapos ang ilang buwan, nagpasya po kong ligawan siya. Akala ko DJ Titangelo at Rakitera
magiging madali o mabilis ang panliligaw ko kay Lily. Pero hindi pala ganun. Natagalan ako bago niya ako sinagot, pero sa panliligaw ko sa kanya, dito ako natutong mas maging matyaga at maging pasensyoso. Lalo ring lumalim ang pangunawa ko sa mga babae dahil nga sinubok din ako ni Lily upang makilala niya ang tunay kong karakter. Maging ang integridad ng pagkatao ko ay sinubukan niya din. Kaya nung makuha ko ang matamis niyang oo, na-realize ko, DJ Tight, Angelo at Rakitera, na worth it lahat ng pinaghirapan ko. At worth it din maging boyfriend ng isang katulad niya. DJ Tight, Angelo at Rakitera, sa loob ng mga unang buwan ng relasyon namin ni Lily, nakita ko ang consistency na nabuo sa aming relasyon. Pero yung habang tumatagal kami, parang may pagbabago sa takbo ng relasyon namin. May isang gabi, hindi ko po nakita si Lily sa madalas niyang pwesto tuwing pinapanood ako. Kaya napaisip po ko, DJ Tight, Angelo at Rakitera, kung ano ba ang nangyari sa kanya nung gabi na yun. Imposible naman na hindi siya makakarating sa aking gig dahil madalas at araw-araw naman siyang nakatutok sa aming mga lakad. DJ Tight, Angelo at Rakitera, huli na po nang malaman ko ang dahilan kung bakit hindi po nakapunta ang taong minamahal ko.
Nawawala po yung charger ko, pero na... Ayan po, pasok si Papa Diego. May bago na naman po tayo mga kabisyo na award. Ayan po, oy, kay Boss Tuy. Ayan, wow! Ito po mga kabisyo, kita nyo naman, oh. Ayan po. Ang handog po ito ng Trinity University of Asia. 11 Platinum Stallion National Media Award 2026 goes to DJ Nicole Yala, Female Disc Jockey of the Year, ang nag-iisang kumikinang duo ng Love Radio. Yun po yun. Binasa ko lang po mga kabisyo. Ito po ang award ng ating manager. Ito po. Panalo kami. Ayan, Panalo kami. Panalo kami. Panalo kami. Ano na to Dapat gawa na to ng plug Meron. No, meron na, no? Pinipili ng mga estudyante. Talagang mga estudyante, legit po yan yung mga awards na ganyan. Yung hindi po natin na, ano ba to? Hindi natin pinipilit. Hindi po natin pinipilit or ano. Si estudyante po mismo, no? Ang nagsasabi. Wala. Bigay po to ng Trinity University of Asia. Present this 11 Platinum Stallion National Media Awards 2026 to Love Radio FM Radio Station of the Year. Wow, congratulations sa atin Wala Wala akong ex na estudyante. Teacher. Guro. Yan, mga ex natin. Din? Wala naman. Mga din kasi sa amin, ano na yung mga ganun na wala na yun. Ayan. Thank you po. Ganda ng ilaw mo sa akin. Oh, ganda rin pag ikaw na Hindi iba yung ilaw sa akin Hindi, si Dut-Dut kasi magaling yan tumimpla. Dut-dut? Dapat Dut-Dut. Hindi, ayaw ko nun. Pero love natin. Oo nga pala. Si Dut-Dut kasi, ba't pa Dut-Dut kasi pangalan mo? Hindi pwede yun. Ba't Dut-Dut Dut-Dut yung pangalan niya. Dut-Dut, salita ka naman dito. Ayaw ko nun! Nag-iisang Konyo Bicolano natin. Ayan. Nandito rin po. Oh, Dut-Dut yung pangalan yun. Ayan. Maraming salamat po, Panginoon, dahil unang-una sa lahat. Nag-uwi na naman po ng award, di ba? Ang ating stasyon na 90.7 Love Radio na Best FM Station of the Year. Pasok! Eto! Oh! Please welcome Kim Chino! Hindi yan si Kim Chino! Kim Chino! Dito ka, Day. Dito. Ayan, dito. Yan. Kasama mo yung award. Yan. Galing mo talaga. Sinaktuhan niya talaga yung green, Day. Mag-hi ka kay Papa Dut-Dut. Mag-hi ka kay Papa Dut-Dut. Hi, Papa Dut-Dut! Tsaka Papa Jack! Bawal yan! Ay, bawal ba? Sorry. Bakit? Dati siya nandito. Bakit? Galing siya dito. Papahawak niyo ako dito. Papahawak niyo ako dito sa programa. Hindi yung award, babe. Yung isa. Anong award yan? Ito. May award po kami. Uy, tuloy-tuloy niyo na po yung pagbigay ng award sa amin. Kasi sa'yo po yung effort namin. Sa'yo yung backlist ko, babe, kung hindi kayo mag-aaral dyan. Revenge mo. Baka naman, yung... Magpapagwapo ko na, ito pa ha, panawagan sa lahat, magpapagwapo ko ng suso pag binoto niyo po ako as Best Female DJ of the Year, ha? Ang ganda ni Kim Chino sa gabi, Ayan, Kim Chino. Kim Chino. Paano yung tawa? Ano tawa niya? Hindi ko alam siya lang nakakagawa ng Kim Chino. Shoutout sa'yo, be. Sabi ko sa'yo, mag-sorry ka na. Sobra-sobra ka na. Wala
Wala na, ano to? DJ Maratoni no filter. Yeah. Oh. Dapat pala ipanggabi na lang tong Konyo Bicolano, Maratoni, Titangelo. Gabi, tatlo kami, gabi. Baka naririnig nyo po kami. Si Konyo Bicolano po single na siya. Pero palitan niyo yan si Dut Dut. Ay, huwag kay Papa Dudut. Huwag Hindi, niyo. Dut. Akala ko Dudut. Huwag na Dudut. Ano na lang, Titangelo. Mas magaling to. Kasi sabi ko sa niya, mas magaling to. Alam niyo yung mga bago. Mag-try kayo ng bago. Paulit-ulit. Paulit-ulit. Diba? Hello also sa mga taga-Wanted Sweetheart, we love you. Hindi, we support each other. Oo nga. One team. Pero, Hindi, sabi nga namin sa Stallion, ang importante, buhay ang radyo. totoo, totoo. Yan. Shout out sa Barangay LS! I love you! Kami na ang susunod na top 1 this year! Kabahan na kayo! Charay! Mahal natin yan, sina Mahal Mama namin Em, I kayo. love you. Love Yes! you guys. Pero may competition pa rin talaga. Hindi natin maiiwasan yun. Bye everyone! Oh, ang dami niyong i-repurpose dyan ha. Oh, may init pa yan. Maraming mga hot news dyan. Gando. Indre, pero pag gumanda ko kay Tayo dyan, magagalit ka ba? O, diba, Ben? Ganda, oh. Ang gaganda nyo naman at ang lalakas ng mga dating nyo. Oh. Zoomin mo sa mukha ko para malaman nilang hindi gawain ear ko. O yan, o. Asan Huwag ang kang tayo? ganyan, baka bigla tayong pagtandimin sa gabi, Oh, wala ka nakikita. Hindi pantay yung kilay mo. Ito naman si Basher. Hindi pantay na. Shout out kay Kim Chino na nagkilay sa akin. Hindi pantay yung kilay ko, be. Bye, everyone. Ang gaganda naman. Dut talaga, dut. Shout out, Papa Dudut. Ay, Dut. Bye-bye. Walang yan. Ang sakit ng panga ko. Ang hindi alam ko. Hindi. Tin Rivera, wag kang pala desisyon. Ha? Sabi ko sa inyo, Tin Rivera, alam mo, wag kang pala desisyon. Kasi ito si Titan J. Crush mo ba si Tin Rivera? Sabihin mo na nga. Ayan na, crush mo. Excited na po. Be, anong ba na exit? Makakamasok lang na may exit ka dyan. Huwag ka muna mag-exit. Panood ka muna dito. Exit ang exit mo. Parang may magna-number 1 kung i-exit ka na naman. Huwag kang i-exit, be. Sabi ko sa inyo. Kami naman yung number 1, ha? Diba? Nakaka-high IQ yan, be. Kasi sabi ko sa'yo. Sabi ni Howard Pairam mo. Severino, Oh. Ano sabi? Attention. O kaya maiksi at attention span. Kunin mo nga ito sa'yo. Buksan na. Tingnan natin kung maganda yung... Tingnan natin yung nakaka-high IQ. Ay, ang ganda, oh. Be, ang mama... Uy, bagay sa'yo, Day. Ganda, no? Sabi niya. Bakit may kiss, be? Sige. Pag number 1 kami. Number 1 nyo naman kami, ha? Parang awan nyo na. Sayang backless, oh. Salamat. Bye-bye. Iba talaga ang Konyo Bicolano at Maratoni pag nagsama-sama, eh, no? Sama-sama. Iba. Ay, narinig niyo yung bagong jingle na. Ay, narinig niyo yung bagong plug namin, yung sama-sama. Ano nga yun? Sama-sama. Ganda. Diba? Sa kayo makakitang radio station, may mismong composer at artist. Chinita Girl, alam niyo yon. Walang ganun sa ibang stasyon. Ito lang yun, Love Radio. Ha? Saan ka makakitang stasyon? Alika dito, be. Alika dito. Meron kaming taga Bicol. Ito. Ay, naku, number 1 to sa Bicol, be. Hindi, totoo yun. kasi number 1, Boss Carepa. Ayoko Hindi, totoo. Boss Carepa number 1 sa amin. Sige. Number 2 lang. Number 2 siya. At least number 2 siya. Saan dito man lang? Tanggap ko. Oo, pero dito hindi namin tanggap. Number 1 naman kami sana dito. Ha? Please. Gagawin namin ang best namin para sa inyong lahat. Number 1 naman kami. Kami naman, ha? Sige na, magpapagawa ko suso. Bye. Ang gagaling din. Ano ba yan? Sabi ko sa inyo, pag nagsama-sama talaga ang mga jocks, wala na. Sasabog ang mga ulo natin.
Baka ako, si Maratoni, ang bilis ng bibig, no? Talagang kung gaano siya kabilis. Di ba? Ganon din talaga siya kakulit. Si Konyo Bicolano naman, iba rin yan mag-isip. Napakatalino din, Diyos ko. Alam nyo, hindi na ako. Pwede bang ano, after read ko na lang neto, extend natin? Huwag natin bitawan agad. Okay lang? Boss, ang hirap kasi hindi na ako nakapag-endorse ng ano. Sige, sige. Master. Sige, sige, yung ano, yung voting niya. Sige, sige. Sige, go, go, go. Walang problema yan. I-promote natin si Kim Chino para dun sa kanyang laban na kailangan nyo pong bumoto para po sa pagiging malupit at magaling niya pong DJ. Yan! Supportahan po natin ang aking kaibigan at ang aking kapatid sa industriya. Yan. Wala na sila maras. Sumakit yung panga. Yung dalawa talaga na yun, pag nagsama, wala talaga. Diba? Ang gagaling talaga. Naka-backlist daw siya. Ang sakit, naka-backlist daw siya. Tawa ko ng tawa kay Mara. Abaan na lang natin, wag natin end kagad later. Pag after ko na mag-talk music, tapos salita ako, tapos overlay natin. Nagpasukan kasi yung mga ano eh. Conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening mga kabisyo! Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin, it's already 9:50 PM po mga kabisyo. Napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender. Ano kaya ang mga susunod pa na mangyayari sa ikalawang bahagi ng storya ng ating letter sender ngayong gabi na to? Kaya mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Pakinggan na po natin ang ikalawang bahagi ng storya ng ating letter sender na si Renz. DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Nagumpisa po ang aming pag-iibigan nung nakita ko si Lily habang kumakanta ko sa isang restaurant. Kasama ang aking banda, siya lang po ang may ibang klase ng titig sa akin. At hindi ko pa yun nararanasan sa kahit kaninong nanonood sa akin kada magpe-perform ako. Talagang sa kanya lang nakita ang kakaibang titig niya sa akin na nagkaroon kami ng connection sa isa't isa. Lumipas ang panahon at naging mas close kami, DJ Titan Jello. Nauwian lahat sa pagiging magkarelasyon namin. Hindi ko lang po inaasahan na may mangyayaring pagbabago sa takbo ng relasyon naming dalawa.
Habang tinutugtog ko po sa gitara ang paborito kong opening song, hinahanap ko naman po si Lily. Madalas ko kasi siyang makita sa isang upuan sa bandang kanan. Pero noong gabi na yon, wala siya. Hinahanap-hanap ko siya at halata sa galaw ng mga mata ko na wala yung taong minamahal ko. Muntik na rin ako madistract noon at ang iniisip ko na lang baka nahuli lang sa dating o na traffic itong si Lily. Usapan kasi namin nung umaga pupunta siya sa gig ko sa gabi. DJ Titangelo at DJ Rakitera, hindi lang siguro ko sanay nung mga oras na yon na hindi ko siya nakikita habang nagsisimula ako ng aking set. Natapos po ang unang set ng mga kanta. Wala pa ring Lily na nakaupo sa kanyang paboritong pwesto. Nag-message na po ko agad sa kanya pero hindi niya nakita na ang sinend kong message. Offline po ang messenger niya. Naisip ko na hindi ganito si Lily. Tingin ko merong problema at parang may kakaibang pangyayari. DJ Titangelo at DJ Rakitera, masyado na po akong nag-aalala. Tanging ginawa ko po ay bumalik na lang muna sa entablado para mag-second set ng mga kanta. At ganun pa rin po, hinihintay ko siyang dumating. Pero wala pa rin akong nakikitang Lily sa kanyang paboritong pwesto. Pagbukas ko ng cellphone matapos ang uling kanta sa second set, nakatanggap ako ng text message mula sa isang unknown number. Nakatanggap ako ng text message mula sa isang unknown number na sinabi niya dito ay meron daw pong accident report. Babaeng biktima. Naka-admit sa isang ospital at walang malay. DJ Titangelo at DJ Rakitera, wala na pong pagdadalawang isip, nagpaalam na kagad ako sa aming banda. Sabi ko sa kanila, emergency, pupunta ako sa ospital. Kung saan binigay doon sa text ng hindi ko kilalang tao ng ospital na pupuntahan ko. At pagdating ko po sa ospital, dito ko na po na-confirm na na-aksidente si Lily. Nung oras po na nakita ko siya sa ospital, unconscious pa po siya. Nakahiga sa ER at inoobserbahan ng mga nurse ang vital signs. Mga panahon na yun, wala po akong masabi. Di po ako makapagsimula magtanong dahil gulat na gulat po ako sa bilis ng mga pangyayari. Hindi ko man lang din po naitanong kung ano pong nangyari, kung bakit po siya na-aksidente. DJ Titangelo at DJ Rakitera, agad-agad ko pong ginawa ay tinext ko po yung nakababatang kapatid ni Lily na si Buboy. Sa akin lang din po nalaman ni Buboy ang nangyari sa ate niya. Hindi niya po kasi alam na meron na po palang masamang nangyari sa kanyang kapatid. Kaya yung panahon na sinabi ko, agad nilang pinuntahan sa ospital. At pagdating ni Buboy sa ospital, wala pa ring malay ang ate niya.
Sumailalim po sa x-ray si Lily at nakitaan ng damage ang ilang internal organs. Napadasal na lang ako para kay Lily dahil nakakaawa yung itsura niya at kalagayan niya yung mga panahon na yun. Mga kabisyo, wala na rin kasi silang magulang ni Buboy. Silang magkapatid na lang ang magkasama. At si Lily ang kumakayod sa trabaho para sa kanilang dalawa, kaya alam kong mahihirapan si Buboy maghanap ng paraan para sa gastusin sa ospital. Kaya DJ Titangelo at DJ Raketera bilang boyfriend ni Lily, kinailangan kong magsakripisyo. Ibinenta ko po ang paborito kong gitara sa isang kakilalang musikero. Ipinambayad ko sa hospital bills ni Lily ang napagbentahan ko sa gitara ko. At sa awa naman ng Diyos, naging mas maayos ang kalagayan ni Lily. Unti-unti na rin siyang nagkamalay at nagsalita na rin siya. Palitan po kami ni Buboy sa pagbabantay sa kanya sa ospital at inabot po na mahigit 3 linggo bago siya tuluyang na-discharge at nakauwi sa kanila. Alam niyo mga kabisyo, masakit at mabigat din sa akin na nawala yung gitarang pinakapaborito ko. Pero iba rin pala ang pakiramdam na yung taong pinakamamahal mo ay matulungan mo sa paraan na maisalba mo yung pangangailangan niya. Titangelo at Raketera, nawala sa akin ang gitarang pinakaiingatan ko. Pero dinugtungan naman ang buhay ng may kapal yung taong pinakamamahal ko. Kaya mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, tanging tanong ko lang po, kayo rin ba ay nagsakripisyo na sa taong mahal ninyo? Muli, ako po si Renz. At ito po ang aking Secret File. Hello mga kabisyo, Luzon, Visayas, Mindanao, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon. Good evening po sa inyo mga kabisyo. Alam nyo ba mga kabisyo na dapat daw sa buhay natin, hindi lang daw tayo puro papogi. Dapat daw yung maaasahan din daw tayo. Sabi po yan ng Astron Appliances. Dahil alam nyo ba ang Astron ay talaga naman maaasahan na talagang
hindi ka iiwanan. So, paano ba mga kabisyo makabili ng Astron appliances? Dahil nakakatapos lang po ng Chinese New Year at syempre ng Feb 14, baka wala ka pa rin regalo sa taong minamahal mo. Nako, available po yan sa lahat ng mga retailers nationwide. Alam niyo yun, kabisyo? O basic na basic ha. Kung saan man po kayo, hanapin nyo lang po yung mga retailer shop dyan at hanapin nyo po ang Astron appliances dahil napakamura at talaga naman maaasahan ninyo ang Astron. At kung busy ka mga kabisyo, marami kang ginagawa, ang dami mong dahilan sa buhay mo, don't worry. Dahil si Astron Appliances ay available na rin po sa Budol apps na TikTok, Lazada at Shopee. So puntahan nyo lang po ang Astron PH at mahahanap nyo po kung saan po kayo po pwede bumili. So mga kabisyo, kung meron kang gusto na talaga naman ireregalo mo sa misis mo, sa kamag-anak mo, sa kaibigan mo o kanino man yan, sa kabit mo, nako, sa Astron Appliances mo nakuhain. 'Di ba? Talaga namang maaasahan at sigurado mapagkakatiwalaan mo ang appliances na yan. Kaya kailangan pa bang i-memorize yan, kabisyo? Basic! Alagang Astron! Alagang di kalidad. Alagang Astron. Alagang maaasahan mo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. May magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano?
Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Saan lapit bakla? Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong
Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito yan. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatabukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na ang ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Kundol ay... Yan namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinam na. Ito, akin lang ang titikman dahil ganun ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa'yo. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat pa rin po na nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin mga kabisyo sa buong kapuluan. It's already 10:23 PM na po. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Cello. Mga kabisyo, bago po tayo tumungo upang basahin ang mga komento ng ating mga kabisyong nakapakinig ng kwento ni Renz, nais ko muna pong batiin ang lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon from 13 Martires, Cavite. Magandang gabi po sa inyong lahat. Lalo na po sa health center dyan na nakatutok sa atin. Ang lakas daw po sobra ng radyo nila. At syempre sa lahat po ng mga taga Pasig, Pasig City, at sa lahat ng mga taga Rosario, Pasig, na nasa paradahan daw po. Napakalakas daw po ng radyo natin. Hello rin po sa mga taga Malabon. Hello rin po sa mga kabisyo natin from Mandaluyong. Hello rin po sa mga taga Tandang Sora, Quezon City na nakatutok sa atin ngayon. Maraming salamat po mga kabisyo at siyempre sa mga driver natin na bumabiyahe ngayong gabi na to na nakatutok sa 90.7 Love Radio. Maraming salamat mga kabisyo. Pero bago lahat mga kabisyo, nais ko muna nga batiin ng ingat po kayo kay Kuya Richie Cabarubias, di ba? Yan, si Kuya Richie Cabarubias ay nakatutok palagi sa atin to. Noon pa man daw ay talagang basic na ang pakikinig niya sa 90.7 Love Radio. Alam nyo ba, si Kuya Richie Cabarubias ay nais ko rin pong batiin ang kanyang anak. Kaya sa anak niya po na si Noah Riel Cabarubias, binabati po kita ng happy birthday. Ang bati po na ito ay binibigay po ng buong team ng 90.7 Love Radio dahil napakabuti mo daw na anak sa iyong ama na si Richie Cabarubias. Maraming salamat. So mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Halika na po at pakinggan at basahin natin ang mga komento ng ating mga listener. Mga kabisyo natin na nagbigay ng kanilang opinyon sa kwentong binasa natin ngayong gabi sa Secret Files. Unahin na muna natin si Gab. Sabi niya dito, good evening DJ Rocky at DJ Jello. Isa na namang relatable na secret files ang napakinggan ko tonight. Tulad ni Sender, ako, and I think everyone din, ay nagkaroon ng pagsakripisyo para sa taong mahal nila. Ako personally ay ang pagsacrifice ng pride ko ay mas pumiling umintindi na lang. I think naman sa love, there should be sacrifice talaga from both sides. Pero always remember to love yourself. Yan.
at mag-work together during times ng sacrifice. At para kay Sender, hanga ako sa sakripisyo mo. Halata naman po na totoo ang pagmamahal mo. Wishing you and your partner God bless palagi. Yan po ang sabi niya. At syempre, binabati ko rin po syempre ang ating nakakasama din at nakatutok palagi na si MC Jubes Vertodaso. Sabi niya dito, DJ Titan Jello, nakatutok po ko sa inyo ngayong gabi at napakaganda ng kwento nyo. At para sa akin at kay Sender, ganun din po ang gagawin ko para sa mahal ko. Kahit gaano pa po kahalaga yung bagay na yun, basta matutulungan at maipaparamdam ko sa kanya kung gaano ko siya kamahal, gagawin ko pong magsakripisyo para sa taong pinakamamahal ko. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive at happy 46th birthday sa pamangking kong si Lizzie Miller na nasa Colorado, United States of America. Sabi pa dito kabisyo ng isang ating nag-react. Hello DJ Titan Jello. Actually ako, isinakripisyo ko po yung dapat sa naipagpasok ko sa trabaho para lang mabantayan ang mama ko na nagkasakit. Kaya para kay Renz, there's a good karma sa pagbenta ng iniingatan mong gitara. Sinakripisyo mo yung pinakamamahal mong gamit para matulungan mo ang girlfriend mo. And much more blessing ang ibabalik sa'yo ng may kapal. Nagaganda po ng mga sinabi ng mga kabisyo natin ngayong gabi na to at pero kulang na tayo sa oras mga kabisyo para basahin ko pa po ang lahat. Mga kabisyo, agree ako sa lahat ng mga sinabi ng ating tagapakinig ngayong gabi na to na nagpadala ng kanilang mga reaksyon. Na kapag ang taong mahal mo ay nasa ganong sitwasyon din, nagkasakit, kailangan ng tulong mo, at ang tanging paraan mo ay ibenta yung pinaka-iniingatan mong gamit. Ano man bagay yan, kotse man yan, gitara man yan. Alam nyo kabisyo, sabi nga daw ang pagsasakripisyo ay hindi kabawasan para sa pagkatao natin. Lalo na kung sa taong mahal natin, inaalay yung pagsasakripisyo na yun. Kabisyo, napakaganda ng huling linya po na sinabi ng ating letter sender sa ating kwento ngayong gabi na to. Hindi ko malilimutan yung linya niya sa dulo na nawala man yung gitarang pinakamamahal ko. At least, nadugtungan ng buhay yung taong pinakamamahal ko. Alam nyo kabisyo, wala namang talagang mahalaga sa mundong to kundi ang buhay ng isang tao. Aanuhin natin yung mga mahaling gamit natin. Aanuhin natin yung magarang kotse natin. Aanuhin natin yung sapatos natin. Kung hindi mo naman kaya nang gamitin. Kaya tama lang din po yung naging desisyon ng ating letter sender ngayong gabi na to. Na hindi siya nagdalawang isip na isakripisyo yung bagay na pinaka-iniingatan at minamahal niya para lang dun sa taong pinakamamahal niya. Sabi nga natin lagi kabisyo, ang pagmamahal ay pagsasakripisyo. Malalaman natin na tayo'y minamahal ng ating kabiyak kapag nagsasakripisyo siya ng sobra-sobra para sa atin. Mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok ngayong gabi na to, kung gusto nyo rin po magbahagi ng inyong kwento, bukas po ang aming Gmail account para po tumanggap ng mga kwento namin na pwede namin basahin dito sa ating programang Secret Files. Bukas po ang Gmail account ni raketera@gmail.com para mapagpasahan nyo po ng mga kwentong ibabahagi ninyo. Kaya mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok ngayong gabi na to, malay mo sa pagpasa mo ng kwento, may isang gabi. Kwento mo na po ang aming binabasa at pwedeng kapulutan ng aral at kumurot sa puso ng mga kabisyo natin.
Kaya mga kabisyo, muli, ako po si DJ Titan Jello at susunod na po ang programa natin na Top Secret. Pwede ka na pong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang po mga kabisyo, 0916-529-5595. Mga kabisyo, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpapalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lang magtitikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Bakit ito sa kam? Ano sabi? Kaulayaw. Wala kay sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig.
Ang tamang sagot ay... Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit, Ang Halga. sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers! Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Hanggang sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad, patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay... Kutsilyo! O anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung
Maliliit lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan.
Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto ba? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo.
Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan orange ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kung sa'yo pupunta sa Orange. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tukwan! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Sarap! Wow! Ay, Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak na hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Orange. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na
Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. tatlo, nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa Ooras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Nagugura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato!
Pag hinahabol ng zombie. Ding! Ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Ah! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko. Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo.
Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, are you G? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay, ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang... Sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na... Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na ka to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess na. Alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Marana, push! Push! More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang, ha? Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Harap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa.
Yes, yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. ba sabihin nun? What? What? Tanya, dyan ka lang. Marahimik. Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kita niya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Mare, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na nga Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandun na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left.
Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Good evening. Hi. Yes, ma'am. Good evening. Happy Wednesday. Yes, ma'am. Kamusta ka, ma'am? Yes. Buti naman, ma'am. Available ka ngayon for our natin. Our interview ba to? Hindi. Kidding aside. But ma'am, welcome po sa ating programang Top Secret. Ako po pala ang inyong lingkod na si DJ Titangelo. Pamilyar po ba kayo sa ating programa at sa kausap mo ngayong gabi na to, ma'am? Jello. Lagi ako nakikinig sa inyo, lalo na pag mag-isa ako. Thank you, ma'am. So, ma'am, ba't mo naisipang tumawag ngayong gabi na to, ma'am? Actually, kahapon pa po ako nagko-call. Pero ngayon lang nagkaroon ng chance. I think itong kwento ko is worth, I don't know kung worth it i-share, pero gusto ko lang din kasi humingi lang advice. Lalo na sa mga decision making ko right now. So, yun po. Pero kamusta naman muna ang puso mo ngayong mga nagdaang araw at ngayong araw na to? Actually, DJ Jello, hindi okay. Sobrang nakaka-apekto na sa work ko. Yung itong puso na to, naiinis nga ako kung bakit kasi gumana ulit. For the longest time na masyado ko na itong sinaray kasi parang ang naging goal ko sa life is like mag-focus na ako sa career ko, ma-achieve ko lahat ng gusto ko, and yun nga, hindi makakasira ang love sa akin, pero ewan ko ba, kinain ko din yung sinabi ko. Naway So, magamot natin ngayong gabi yung puso mo na sugatan at naguguluhan. Hindi man ako manggagamot, pero tingin ko makakatulong ako para magamot yan. Di ba? Hoping, DJ Zello. Yes, ma'am. So, ma'am, standby tayo. At nais ko munang
sabihin sa'yo na mag-inhale, exhale ka na at diretsahan tayo sa bawat mga tanong at wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Kung tinanong kita ng ano ang top secret mo, sagutin nyo na po kagad later, ha? Okay po. Pwede po kayong... Yes, ma'am. Nakakaba talaga to, ma'am. At walang script, walang joke dito. Literal at totoo po ang ating call. Kaya talagang ganyan po ang pakiramdam mo. Sige, ma'am. Bibigyan kita ng 3 minuto muli para hindi ka naman sobrang ma-overwhelm. Kasi alam ko, sabi mo nga kanina, nakakagaling mo lang yata sa work, right? Opo. Okay, so mag-inhale, exhale ka muna. 3 minuto, bibigyan kita. Mag-build na muna tayo ng rapport sa bawat isa bago kita tanungin. So, ma'am, ito muna. Bibigyan muna kita ng briefing. Ma'am, pwede ka gumawa ng pangalan na hindi totoo, Okay. lokasyon, Okay. at syempre edad. Okay. Pero ma'am, wag mo pong iibahin o magiging gawa-gawa yung kwentong ikukwento mo. Okay. Pawang katotohanan lang po, ha? Mhm. Okay, ma'am. So, familiar ka naman, di ba? Sabi mo nga, nanonood ka at nakikinig ka dito sa programa natin. So, familiar ka naman. Diretsahan tayo dito. And, unang-una sa lahat, maraming salamat sa tiwala mo dito sa 90.7 Love Radio dahil nagbigay ka ng oras dito sa aming programa na napakinggan namin yung kwento mo at kapulutan namin ng aral. At naniniwala ko, ma'am, na hindi lang ikaw yung nakakaranas ngayon ng ganyang problema. Maraming kabisyo natin dito na matutulungan mo din kapag napag-usapan natin itong kwento mo ngayong gabi na to. Sana hindi mabash. Hindi naman kailangan, ma'am. And don't worry, ma'am. We listen and we don't judge. Pero lagi ko ang sinasabi sa iyo, ma'am, kailangan din kita minsan tapikin o kayo tapikin ko sa inyong mga maling gawain, di ba? Minsan alam naman kasi natin na mali na pero wala lang tumatapik sa atin kaya hindi tayo nagigising. 'Di ba? Nasasayahan tayo ng sobra-sobra. So, yun ang tungkulin ko lang mamaya. Kung alam ko naman na pwede kitang tapikin at magising ka. So, at the end of the day naman, ikaw pa rin na magdidesisyon. At naniniwala ako na bago ka tumawag dito sa amin, meron ka na pong desisyon na baon. Tama? So, meron naman ako. Game. So, 2 minutes. Relax ka na muna. Huwag mong isipin yung mga nakikinig sa'yo at tingin mong nanonood sa atin. Marami man sila, libo-libo man sila, buong mundo man na nakikinig sa'yo, tandaan mo, hindi ka nila kilala. May karapatan kang sabihin lahat ng bigat na nararamdaman mo ngayon nang hindi ka nila mauusgahan dahil hindi ka nga nila kilala. Okay? Sipin mo, nakamaskot ka ngayon. Nakasuot ka ng shield at gear na pwede mong sabihin ang lahat na gusto mong sabihin nang hindi ka makikilala. Nawala na ka ba mo? Medyo. Kaya ko naman i-share. Pero parang hindi ko alam paano lang mag-filter ng ibang words kung paano siya. Pero Kung saan ka mas comfortable, ma'am? Unang-una, ma'am, kung saan ka mas comfortable na ibitaw na yun, ibitawan mo na, ma'am. Sa part ko, ma'am, ako na bahala mag-ayos. sige po. Sige, ma'am. Nakalive ba sa TV? Okay lang siya. Yes, ma'am. Buong Pilipinas po, napapakinggan tayo. Mamaya po, ma'am, on air na tayo. So, napapakinggan na rin tayo ng buong sambayan ng Pilipino. Okay. Bali, DJ Jello, ito pong pag-uusap natin. Hindi pa ito nakalive. Hindi pa to, ma'am. Binibigyan pa kita ng oras. So, game ka na. Game na to, Game na to. Okay na. Ito na talaga. Ito na Sana to. hindi ako mabosesan. Hindi ka mabobosesan, ma'am. Magtiwala ka, ma'am. Sana hindi na. Yes, ma'am. Na-rape po ako ng isang Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets.
Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11:32 p.m. at kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa ngayong gabi na to. Nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin at alamin po natin kung ano po bang kwento niya na maibabahagi sa atin ngayong gabi na to. Kaya mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok, isang panibagong kwento na naman po ang pwedeng kumurot sa ating puso. Kwento na pwede nating kapulutan ng aral o kwento na pwede natin mapag-usapan ngayong gabi na to. Kaya mga kabisyo, kilalanin na po natin ang ating top secret caller. Good evening. Good evening, DJ Jello. Ma'am, Ayan, bago po narinig ba naman tayong po ako. magsimula, maaari po bang i-off nyo po yung loudspeaker or may nakabukas po Okay. bang application dyan para mapanood nyo po ako? Mababalikan nyo rin naman po itong ating pag-uusap, don't worry, on sa social media. So Okay ma'am, po. wag po kayo mag-earphone, tapat nyo lang po sa tenga ninyo yung phone ninyo para mas loud and clear po tayo makapag-usap. Maraming salamat po. Okay po. Malinaw na po ako, DJ Jello. Yes ma'am, Malinaw malinaw naman. po ma'am. Ang malabo lang ma'am yung taong ginugusto mo. Oh my God. Anyway, good evening po sa lahat ng nakikinig ngayon. Maraming salamat ma'am. Good evening din ma'am. Ma'am, matanong ko lang po ma'am, ilang taon na po kayo? I'm 26 years old po. 26 years old. Wow, bata pa. 26. Tagasan po kayo ma'am? Taga Subic po. Subic. Layo nyo po ma'am. Subic. 26 years old from Subic. Itago natin sa pangalang Yuri. Yuri. Yuri, bago tayo tumungo sa ating programa ngayon, nais ko munang itanong sa'yo ulit. Kamusta ka? Okay. Medyo okay naman po. Kinakaya naman sa araw-araw. Nakakapagtrabaho pa naman ng maayos kahit papano. Kahit papano. So Yuri, eto na. Opo. Nais namin malaman at nais ko malaman ano ang top secret mo. DJ Jello, ang top secret ko po ay nagkita ulit kami ng ex ko after 13 years. Nagkita Nagkaroon muli po kayo? Sorry Yuri, Yes ulitin ko lang ang iyong sinabing top secret. Nagkita muli kayo ng ex mo after 13 years. Yuri, Yes. tanong ko lang, pang ilang ex mo to? Actually po, pangalawa. Pangalawa. Siya sa, opo. Kasi niligal ko siya sa family ko. Okay. Gaano kayo katagal nito bago kayo naghiwalay? Siguro mag-1 year po kami niyan. Kasi it's way back college days ko eh. Mhm. Way back 2015, 2016. 2012. Hindi ko na masyadong matanda kasi 30 years after. Okay lang. Hindi naman natin na never mind dun sa date or year na yan. Ang mahalaga yung kwento na ibabahagi mo ngayon. Gusto ko lang din malaman, Yuri, bago ka magkwento. Sa dinami-dami ba na naging ex mo? Tama ba ako? Marami ba talagang ex ang dumaan sa'yo? Mukhang maganda ka, Yuri. Boses mo pa lang eh. Marami ba? Bilang ba sa daliri? Oo naman. Okay. Lang naman, hindi naman po ako nag-entertain ng sobra. Okay, sa bilang sa daliri ng mga naging ex mo, Yuri, yung 13 years na ba to na nakita mo muli, siya ba ang namumukod tangi sa kanilang lahat? Hindi naman po. Pero siya kasi yung
siya kasi yung first ko sa lahat. I mean, unang pinakilala sa parents, unang, alam niyo yun, yung nag-boyfriend ako na talagang lantad, ganyan. Tapos na pinakilala din ako sa magulang. Yung talagang normal relationship after, di ba, yung mga elementary days, high school days, puppy love. Siya yung talagang parang maging boyfriend ko na literal na teenage-based boyfriend ko. So, yun. Maraming salamat sa pagiging totoo. So, Yuri, okay. Kwento mo naman sa amin. Paano muli kayo nagkita after 13 years ng ex mo? Actually po kasi ganito, yung pagkikita po namin, nangyari lang this year. Itong 2026 lang. Sobrang unexpected kasi before pa kami magkita this year, marami ng taon na dumaan na nire-reach out niya ako na kamusta ka na, okay ka pa pala, saan ka nakatira, parang ano nang ginagawa mo ngayon, something like that. So, ilang beses niya na din ako, pinupursue na magpakita ulit. Pero yun nga, kasi dahil nga yung naging separation namin before is traumatic for me and hindi maganda. So parang nung time na nire-reach out niya ako before this year, ang sasabi ko na, para saan pa? Ba't pa magkikita? Ganyan. Pero kumbaga, kaya ko na siya ulit kausapin. Civil, ganyan. Kasi ilang taon naman na. And then, ang nangyari po kasi, meron siyang parang kinonfess sa akin na secret na parang ang gusto niya mangyari kasi is like, ikikwento ko sa'yo to, pero mas maganda sa personal. So ako, na-curious, parang, ano ba yung secret na yan? Involved ba dyan? Kumbaga yung secret lang yan is, may kilala akong tao na involved dyan? Or ano ba yan? Sabi niya, oo, ganyan. Tapos like, if ever na ikwento ko sa'yo, kahit na magkaroon tayo ng gap ulit or mag-aaway tayo, huwag na ikwento sa iba. So ako naman po kasi, na-curious. Kasi, to be honest po, hawak ko yung oras ko when it comes to my work. So parang, akin, parang sige, anytime naman, pwede naman ako. Kaya lang, nandun pa rin sa point na parang, kikitain ko ba ito or hindi? Worth it pa ba kitain? Yung mga ganong, mga ganong moment minsan. Pero kasi nung time na parang na-decide ko na, sige, catch up tayo, coffee lang outside, ganyan, para lang malaman ko kung ano ba yun. So, yun. Bigla na lang kami, sige, kita tayo sa ganyang place. Pero ang nangyari po kasi is like, ako yung nag-insist na parang, instead na parang halfway kami, parang ako yung lumapit dun sa place niya. Kasi dati naman din akong taga dun. Ba't mo ginawa yun? Tapos, Ba't mo ginawa yun? Yes, as a girl. Actually kasi, hindi ako totally pumunta dun sa mismong bahay niya or lugar niya. Parang, let's say, dun sa city, kung nasan siya, is dun din kasi ako lumaki. So parang akin, sige nga dayo mo ako dun. Kasi parang, ang inisip ko that time, baka makakita din ako ng mga dati kong kababata or what, ganyan. Pero ang nangyari kasi, pagpunta ko doon, naka-car siya, parang pinasakay niya ako agad, tapos umalis na kami doon sa lugar na yon. Tapos parang nasa car na, yun, parang, kamustahan, ganyan. Tapos yung impression niya nung nakita ako, parang sabi niya, hindi ko pa rin nagbago, no? Ganyan. So parang, ang naramdaman ko nun, wala, casual na lang, parang tropa, ganyan. Tapos ako, nangungulit na ano ba yun? Na parang, gusto ko malaman kung ano ba yung secret na yan. Parang syempre, sobrang naku-curious ako, ganyan-ganyan. So, ang tagal, hindi na agad sinabi habang nasa sasakyan kami. So parang, may pinuntahan kaming restaurant, na parang sabi niya, doon ko na lang ikikwento, ganyan-ganyan. Pero habang nasa daan, paulit-ulit niyang sinasabi sa akin na kahit anong mangyari, wala kang sasabihin ko sa'yo. So,
ang nasa isip ko agad is baka yung ikikwento niya involve yung tao na related din sa akin. Something like that. Pero ang galing niya, no? Yun na. Alam mo, Yuri, alam ko anong pahinat ng neto yung kwentuhan ninyo. Pero, Yuri, ang galing niya dito kasi galawan lalaki talaga to. Ito yung mga professional na lalaki na nagbibigay ng misteryo sa utak. Hindi, ito para lang din sa mga babae. Kapag ginawan kayo ng ganito, na biglang may sikreto kong sasabihin sa'yo. O kaya, alam mo ba, yung mga nag-iiwan sila ng question mark sa utak ng tao para ma-curious kung ano yun at makuha nila yung atensyon ng tao, mahuhusay itong lalaki na to. Magaling tong lalaki na to in terms sa pagmamanipula ng isang babae. Hindi, totoo yun, Yuri. Sige, continue, Yuri. Yun lang, nagbitaw lang ako ng linya. So, baka yung mga nakikinig dyan isipin sa akin na parang, ba't sobrang curious mo naman? Parang ang luwag naman ang oras mo para pag... It's normal. It's normal, Yuri. Kinondisyon ka nung guy Yun nga po. Kinondisyon Kasi ka. ang tagal na talaga din ako na parang dumaan ang 2023, 24, 25. May mga taon talaga na kamusta, ganyan. Lagi niya talagang, alam mo yun, curious na curious siya kung ano nang ginagawa ko. Kasi parang huling kita namin, 2014 pa. Tapos, pumasok ang 20s, wala na. So, edi, ayun na, habang nasa sakyan, normal na kwentuhan, tapos nakita niya na hindi. Kumbaga kasi komportable na kami before. Parang nabalik lang ulit na komportable ulit sa isa't isa, ganyan. Pero yung reaction niya that time while nagkikwento siya sa akin, parang maku-curious ka talaga kasi parang kabado siya kung ikikwento niya ba sa akin or hindi. So, hanggang sa malapit na kami dun sa place, kung saan kami kakain, and then, yun nga, sabi ko, may ikikwento ka ba talaga or wala? Or baka gusto mo lang akong makita? Ganyan, sabi ko sa kanya. Sabi niya, huwag ka magagalit pa. Ganyan. So, nag-confess siya na one of my best friend, nagkaroon ng something sa kanila. Tapos, yun nga, parang tumagal ng almost a year. Pero bago kasi yun, yung best friend ko na yun is, alam na ex ko siya, alam na kumbaga, alam din ng best friend ko na yung history namin. Ang nangyari pala is like, nung time na ako yung gusto niyang kitain, dahil ngayon ko siya kitain, sila yung nagkita. Tapos, ang kasi niyan is like, yung guy kasi, nagkaroon na siya ng family. Nagkaroon na siya ng living partner and kids. So, parang yun ako. Parang yun yung inaano niya na. Nagkaroon sila ng something. Ba't niya kailangan ikwento sa'yo? Ang sabi niya kasi, wala kasing nakaalam. Kumbaga parang tumagal sila ng years na walang nakaalam. And parang mabigat sa kanya or parang wala siyang mapagkatiwalaan na kahit sino na pagkwentuhan nun. Kundi parang ako lang. Kasi nga, best friend ko yan pero ang na-disappoint ako, and at the same time, parang hindi na sa akin big deal. Sabi ko kasi, kahit ano pa yung kinonfess mo sa akin, it's not my thing. Kumbaga, wala naman ako ng mga panahon na may ginagawa kayo or what. Correct. Hindi ko na yan, Pero ang point kasi doon is, yung girl, yung best friend ko, alam na ex ko siya. And at the same time, sinabihan ko na yung girl na yung guy na yan, nagipagkita sa akin. Knowing the fact na meron ng partner yan. Ganyan-ganyan. Tapos, later to find out, malaman ko, nagkita pala sila after namin magkita nung best friend ko. Tapos, naputol yung communication namin. Sila pala yung nagtuloy-tuloy. Sila yung nagtuloy-tuloy, dalawa. Tapos, ang niya kasi, confess niya dun is like, parang nagkaroon sila ng, sabihin natin, may nabuo dun sa, nila, sa pagkikita nila, and yun na nga. Pero, paano nabuo? Nagulat. Paano nabuo? Sa pagtatalik nila, sa pagsasama nila, may nabuong bata, ganun ba?
Parang ganun, may na-involve na kid. Pero ang nangyari kasi, ang kwento niya is like, after nung girl na Malaman. pregnant. Oo, yun. Parang ang nangyari lang is like yung na-pregnant si girl, imbis di ba ang lalaki ang dapat like mag-iiwan ka sa ere kasi ang nangyari, yung babae yung nang iwan sa kanya sa ere. Siya yung parang nabaliw. Siya yung naano sa sitwasyon. Kasi nga si ate ko, yun na, after magkaanak, mag-abroad, kanya, tapos kinat off na siya. So parang ang nangyari, nung mga times na wala siyang masabihan or what, ako yung parang, siguro kung naisip niya na i-reach out, ilabas yung mga ganong ano. Okay, Kasi yun nga yung nararamdaman niya. So, nung kinukwento niya sa akin yung lahat, ang expression is like, disappointed ako sa kanilang dalawa na naiinis ako. Kasi nga, mali yung nangyari. Diba? Tapos sabi ko sa kanya, direct ako siya. So, ako kasi parang ang nangyari na po sa akin after a year, masyado na ako naging vocal. Tapos parang ang nangyari na sa akin is like, kung dati, nung naging kami kasi parang sunod-sunuran ako sa kanya. Ngayon parang dahil ako, naging parang independent woman na po kasi ako. So parang wala na freno yung bibig ko na pabiro. Like, sabi ko sa kanya, so ano gusto mo mangyari ngayon? I-comfort kita. Ako ba ang magiging tagahil mo ngayon? Mga ganong biro ko sa kanya. Pero yung pagkikita namin yun, wala akong intention na talagang ikamba ko siya or what. Kasi nga, curious lang naman ako sa gusto niyang i-share. Sa gusto niyang sabihin. So Yuri, Sa akin. after nung pag-share niya at nalaman mo na nga na ganun yung mga nangyari dun sa best friend mo, doon sa ex mo at nagkita kayo after 13 years, ano yung mga sumunod na nangyari? Ayun, mga sumunod na nangyari, nagkaayan kami na like, gusto mo bang uminom, ganyan-ganyan. Or actually, nung nasa restaurant pa lang parang habang kumakain, ako na yung nag-insist, sabi ko gusto mo bang uminom. Kasi sobrang, alam mo yun, parang kaibigan mo lang na kinatch up mo ulit. Walang, kahit anong feelings na talagang ano. So, Walang feelings? Ako naman, yes. That time. Mamatay? That first day. Anong that time? So, that hour? Ganon? That seconds? Ganon? Mamatay Yuri bago natin ituloy ito. Oo, mamatay. Kasi nga, Mamatay. Okay. yun yung tingin ko sa kanya parang yun nga, kaibigan na nag-unite ulit. Tapos, syempre, parang gusto kong baka may more pa na, di ba gano'n naman, pag lasing ang isang tao, minsan lumalabas lahat ng totoo, lahat ng mga, ano na sa life. So, Yung balak niya sa'yo, ganon. Hindi. I mean, yung, baka may mga secret pa siya na, Oo. alam niyo yun. Alam ko naman. Kasi, yun yung sinasabi niya sa akin na parang kahit anong mangyari, huwag mo sabihin kahit. So sabi ko sa kanya, sige, mananahimik ako kapalit 50,000. So pananahimik ko. Sabi niya, sira ulo ka talaga. So, yun. Naginuman kayo. After that, pero hindi naman sobrang inuman talaga. Beer lang naman. Ganyan. Tapos, ang nangyari is, kasi, doon sa pinuntahan namin restaurant, malapit na yung place ko. Yung place ko. So, parang sabi ko sa kanya, yun nga, uwi na ako, ganyan. So, parang sabi niya, okay lang bang magstay? Kasi nga, parang plano niya, pinaumagahan na uuwi, ganyan. Kasi nga daw, masasaraduhan na siya ng gate. Kung saan man siya pupunta. Kung saan siya tumutuloy. Sabi ko, bakit hindi na lang tayo sa car? Samahan kita hanggang umaga sa car. Uy. Kasi parang awkward sa akin na kasama ka pa sa place ko, knowing the fact na mag-ex tayo. Diba? So, anong banat sa'yo? Ang sabi niya naman, grabe ka naman, hindi naman ako tulad ng dati. Sabi Nakita ko na lahat ako yan. Wala ka naman na itatago sa akin. Nakita ko na lahat yan, kaya payagan mo na ako. Ganun ba? Po. Hello.
Hello? lang po. Nawawala DJ, wait lang. Hello? Hello, Yuri? Yuri? Hello? Eto, Yuri? Hello? Ayun. Hello, Yuri? Hello, naririnig niyo po ako? Yes, ako. Naririnig mo ba ako, Yuri? Opo, naririnig. Sabi ko, Yuri, ang sabi niya sa'yo, wala naman na mawawala, nakita ko na lahat yan. Ganun ba sabi niya sa'yo? Hindi naman po. Ay, nakotong siya pag ginanon niya ako. Oh, hindi iniyaya mo siya sa car. Oo, sabi ko sa akin, sabi niya, yun nga, sabi niya, hindi, sabi niya ganyan, sabi niya ganyan, wala ka bang tiwala sa akin, ganyan. Sabi ko kasi, ang awkward, tsaka sabi ko ganun sa kanya, baka mamaya, isipin ng mga, ng sa lobby or receptionist, may pinapapunta akong ganun. Kasi, sabihin natin yung place ko sa isa siyang yung may guard siya, ganyan, may Kondo. Oh, social to, naka-kondo. May guard. Oh na, ikaw na may guard. Ikaw na yung tinatap yung card dun sa elevator, okay? Oh, ano pa? So, yun po. Natuloy yun. Yung parang, sige na nga. Kasi parang single naman ako kasi. Teka lang, Yuri. Teka lang. Nagulat ako bigla Okay, so nagkakayayaan kayo, nag-uusap kayo na doon na lang sa car. Tapos sabi niya, wala ka naman tiwala sa akin, nagbago na ako. So, nag-end yung conversation ninyo. Ang sabi mo sa kanya, tama ba ako ng pagkakaunawa? Na sige na nga, sama ka na nga sa kwarto ko. Sama ka na nga doon sa place ko. Ganun ba? Actually, hindi ko sinabing like, sama ka sa place ko. Pero kasi parang sabi niya kasi sa akin, parang grabe ka naman. Hayaan mo kong matulog sa, ayaw niya naman sa car kasi nga, aksaya sa gas yata kasi yung aircon, di ba? Ganyan. So, sabi niya, magpapaumaga lang ako. Sabi niya, wala namang gagawin sa'yo. So, sige. Di, punta ka. Pero Yuri, ito Yuri. Diretsahan tanong. Yung nagpumayag ka na, doon mo siya papatulugin sa sa place mo. Nung sinabi niyang wala namang gagawin sa'yo, wala namang mangyayari sa atin. Tingin mo wala talaga mangyayari, Yuri? Yung totoo Yung totoo, of course, sa 100%, 60%, feeling ko pwede talagang may mangyari. Lalo na dalawa lang kami. Pwede. Kung gugustuhin, pwede. Di ba? Kung halimbawa na pumunta siya, pinersa ako, pwedeng may mga ganon. So yun, I'm be honest naman po, talagang pwedeng may maganap. Hindi naman ako magpapa-ipokrita na Tama. wala po or what. So sumakay na kayo ng elevator na tinatap yung card. Bakit mo alam? Tinap mo na yung card. Anong floor? Lower penthouse. Wow. Sa LP ka pumunta. Opo, LP. Tapos Yun, actually, nahiya pa nga ako kasi sabi ko, yun nga, maliit lang yung unit ko, ganyan. Solo living. pero papalakihin natin. Hindi naman, wala naman po. Pero parang naano siya sa akin kasi after a year or 13 years nga na nagkita kami, parang nagulat siya kasi nung kami, nene pa ako. Tapos, parang, kasi, tambay-tambay kami noon, gala-gala. So, parang, siguro, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, pero parang naano siya na parang, eto na yung narating ko ngayon. Successful na ako. Yun nga, may career na ako. Tapos, yun pa, na parang, kasi parang tinanong niya, like, may boyfriend ka ba? Or siguro, iniisip niya kung may sugar daddy ako, ba't ko na? No, nakita niya lahat, pati yung work ko, nilantad ko, kung anong work ko, kung nagulat siya. Sabi ko, almost 10 years na akong nag-work. Parang ganyan ba? So, inano ko siya ng ganun. Tapos, parang kami siya, sabi niya, alam mo, basta nagsalita siya na alam mo, ikaw talaga yung gustong-gusto ko. Sabi niya ganyan. Sabi ko, bakit? Di ba, meron ka na din naman ng kasi, yun nga, sabi niya kasi nga,
yung personality ko. Tapos independent pa ako. Yung ganun. Mhm. Parang hindi ko alam kung anong na-amaze siya. Na-amaze ba siya na dahil yung lifestyle ko or dahil ba ano na ako ngayon na kahit hindi ako nakadepende sa guy, mga ganun. Actually, nagkwentuhan pa kami noon. Tumambay pa kami ng balcony ko. Tapos, hanggang sa tinititigan niya na lang ako, ganyan. Nagkakwentuhan kami. Then, yun na po. Ano mga sumunod na nangyari? Anong yun na po? Wala akong alam dun sa yun na po, ha? Ginawa mo pa akong manghuhula. Yun. Sabi ko sa kanya, if ever, matulog na kami dahil sabi ko nga maaga pa siya. Ganyan. Sabi ko sa kanya, mag-wash up siya kasi hindi ako nagpapahiga sa bed ko nang galing sa labas. Tapos, dediretso ka sa bed ko. Sabi niya, sobrang arte ko daw. Ganyan. Pero, yun na po kasi ko ganun. So, yun na. Tapos, nung nasa bed na kami, actually, nilagyan ko pa nga ng ng harang sa gitna. Meron Yuri. akong habang unan. Yuri, Po. lokohin mo na yung ibang tao, ha? Naglagay-lagay ka pa ng harang sa gitna. Pinapaganda mo pa yung kwento, eh. Hindi, totoo. Yun yung unan. Alam ko, naglagay ka man may ng unan dun sa gitna. Kalokohan yun. Pwede mo naman siya patulugin dun sa may baba, eh. Dun mo, kunyari ka pa palagay-lagay ng unan. Uy, Yuri, wag mo nga akong lokohin. Yun nga po. Ito na nga kasi, magkikwento ako. Okay. Yun na, naglagay ako ng unang sa gitna, doon siya sa right side, ako yung nasa left side, ganyan. Hanggang sa tinititigan niya ako. Sabi ko, bakit? Tapos bigla niya na lang akong niyakap. Sabi niya, na-miss niya ako. Ganun. Tapos, sabi ko sa kanya, huy, parang tanga to, ganyan. Usapan, natutulog ka lang dito, but may yakap na or ganyang nagaganap or something. Tapos, yung sumunod yun, kinis niya ako. Kilig na kilig, ah. Hindi, natatawa lang po kasi ako pag naaalala ko. Okay. Kinis ka niya saan? Saan parte ng katawan mo ikaw kinis? Sa lips. Sa lips. Pagkatapos ng lips, saan bumaba? Hindi po bumaba eh. That night, di ba, kinis niya ako. And then, hinag niya ako ng mahigpit. Tapos, tanda-tanda ko yung sinabi niya. Sabi niya, bakit pa kasi nawala ka? Sabi niya ganyan, bakit iniwan mo ko? Parang yan. So, sabi ko sa kanya, bakit parang kasalanan ko pa kung ano yung nangyayari sa buhay mo ngayon? Sabi ko sa kanya. Tapos, yun na. Tapos sabi niya, ina-expect mo ba na mangyayari to? Sabi ko, hindi. Ano to? Ako pa yung parang nagplan. Sabi ko sa kanya ganyan. Ikaw tong gustong makipagkita sa akin. And yun. Tapos, syempre, may mga sumunod na naganap. Ano yung sumunod na naganap? Hindi kami manghuhula. Pinapahirapan mo kami, Yuri. Hindi naman. Ano mga sumunod na naganap? Sige, kwento mo na. Nung gabing yun nga po, niyakap niya ako, nang niyakap, parang sobrang miss niya ako, ganyan. Hanggang sa parang nawala na yung pinaka-purpose ng pagkikita namin, yun nga, yung pag-usapan yung best friend ko. So parang ang naging highlight na ng pagkikita namin is yung kami na, ganyan. Tapos, ayun na, na-miss niya. Anong na-miss niya? Anong na-miss niya? Hindi namin alam. Ano, binengbang ka ba niya, ganon? Pwede ba yung mga ganong word? Hindi ko kasi alam kung anong gagamitin Hindi ko rin alam kung ano bang gusto mong patunguan dito. Ako na mangunguna, binengbang ka ba niya?
Medyo. Anong medyo? Ano yun? Kalakalahati? Ulo-ulo lang? Walang kasama katawan? Ganon? May ganun po. May ganung scenario. Tapos, Anong ganon senaryo? yun nga, parang Ulo-ulo lang? may naganap. May naganap po sa amin. Okay, linawin mo kasi, Yuri. Yan, Huwag mo may na ako naganap sa pahirapan amin. dito. Alam mo, Yuri, pagod na ako. Pagod na ako. Huwag mo akong pahirapan dito. Oh, so, may nangyari sa inyo sa madaling salita. Opo. May nangyari Binakbaka po sa niya. amin that day. Opo. Meron. Tapos, yun, sabi niya na-miss kita. Mhm. Sabi niya ganyan. Na-miss niya yung ganyan. Pero ako kasi, ang naka-mindset na sa akin is like, okay, may magaganap pero hindi na to masusundan pa. Parang ganun. Kasi nga, first, sabihin na natin na expect the unexpected talaga that day. Tapos, ang inisip ko na lang after that, parang balik na lang sa normal ulit na wala nang pagkikita pa. Mhm. Tapos, chat na lang. Pero, ang nangyari kasi is tumagal ng ganun. And then, hanggang sa parang nagkaroon na kami ng label. Na Ang parang bilis, ang nangyari, nagkaroon kami ng, hindi naman sobrang bilis, like isang araw tapos kinabukasan. Nag-ano siya sa akin na gusto niya ako ulit i-pursue or ganyan. Mhm. Which is sabi ko nga kasi nakita niya din yung dito sa room ko, meron akong parang vision board, goals and plan by 2026. Tapos sabi niya, idagdag mo na ako dyan, isama mo na ako dyan. Sabi ko, ay, bakit kita isasama? Hindi ka naman planado, ganyan-ganyan. Sabi niya, bakit ayaw mo ba ako sa buhay mo? So, parang ang nangyari, ako na ngayon pinagtutuunan niya ulit ng pansin. Okay. Which is sa akin, parang kasi sa akin, sabihin natin na hindi naman ako masyadong invested nung una eh. Parang nasa isip ko na lang, sige, kailangan lang siguro mag-heal nito, kailangan lang ng companion. Ayoko din naman muna pumasok ng relationship. Kasi nga, more on career talaga. Pero nangyari kasi, DJ Jello, nung tumatagal na, lumalalim na. Yung parang sinasabi ko na kaya ko siyang exitan anytime. Ang nangyayari, parang nahihirapan na ako. Nahuhulog ka. Nahihirapan na Sa ako. madaling salita, Yuri, nahuhulog ka na sa mga patibong. Yun lang yan. Exactly. Ganun na nga po. Okay. So, eto Yuri, gusto ko lang din matanong sa'yo. Opo. Gano'n nakatagal? Sabi mo, this year lang. So, ilang months pa lang po ang dumadaan this year? January, February? Like, 1 month? 1 month pa lang. So, Yeah. first week, second week ng January, nagkita muli kayo? Yes. Tapos ngayon, Actually, pang isang hindi, buwan nyo na mahigit? Or isang buwan pa lang? Yes. Isang buwan na mahigit. Mhm. And, parang pinaka-ano ko kasi dito is like, gusto niya kasi na parang maging deeper yung kung ano yung meron sa amin, which is sinasabi kong hindi talaga, lalo na meron ka, alam mo yun, may iba ka. What do you mean Which is meron siya? Meron siyang long time partner. Until now, sila pa rin. Actually, yun ang nakikita kong sila pa. Pero sa akin, Kasi may anak dun sila, sa di ba? naging Yung ba yung kwento- sinabi mo kanina? May anak sila. Hindi, iba yun. Iba yung Iba best pa yun. friend ko. Yung may long time. Pero kasi ang nangyari, hindi sila magkasama. Mhm. Hindi sila, kumbaga, parang separate sila ng inuuwian. Tapos parang, hindi ko alam kung co-parenting na lang or parang sinusuportahan na lang yung kids. Pero ang nagpapakonfuse kasi sa akin is, tinatag pa siya sa Facebook, ganyan. Tapos humihingi ako ng parang clarity sa kanya na kung talagang wala ka ng feelings dun, dapat dun pa lang sa best friend ko, mas pinili mo na yung best friend ko kaysa dun. Bakit hindi mo napanindigan yung best friend ko over dun sa long term mo? Ang sinasabi niya sa akin is like, yung long term niya kasi,
yun na, wala na ngang love, para lang sa bata. Kaya lang daw, naawa siyang bitawan kasi dahil nga matagal na sila, yung babae, hindi siya nakapagranas ng work, hindi nakapagtrabaho, walang alam. So kahit daw bigyan niya ng pang-business, ayaw din ng babae. So sabi ko, iba-iba naman kasi talaga. Pinili niyang maging housewife para sa mga kids niyo. Ganun talaga. So nung sinasabi niya sa akin yun, sabi ko, kaya ka siguro parang na-intimidate sa akin or na-amaze ka kasi ako parang independent, nakakapag-provide. Samantalang yung long term mo. Kasi yung best friend ko din na yun, may grind din po yun eh. Sabihin natin, may yung profession din nun talagang ano. So, yun. So, sabi ko, parang sabi ko, paano kung ako yung nasa sitwasyon ng long term mo, yung walang trabaho, aasal lang sa'yo. Di parang, di ba? Iwan mo din ako or parang mangbababae ka kasi hindi mo nakikita sa akin yung gusto mo. Anong sagot sa'yo? pinili ko. Anong sagot ni Tapos, Ma'am Bobola? Hindi po siya makasagot sa akin. Masyado ko daw pong pinapangunahan lahat. Tapos, ayun. Tapos sabi ko sa kanya, hindi ako dumating dito sa punto na kung nasan ako para lang piliin kita. Yung parang, alam niyo yun, nasa good path ka. Tapos pagdating sa pagpili ng love life, magiging tanga ako. Kinanon ko siya. Tapos kasi parang ang gusto niya mangyari, pumasok siya ulit sa buhay ko. Hawakan niya ulit ako gaya ng dati na parang sunod-sunuran sa kanya nung teenage days namin. Na lahat ng sabihin niya, pag sinabi niya, yun yung nasusunod. Ngayon, parang hindi niya na ako makontrol kasi sabi ko nga sa kanya, not unless parang nagbabayad ka ng bills ko, ng rent ko. 'Di ba? May ambag ka sa life ko. Pero kung ako lahat, parang hindi ko matitake na parang i-under mo ko. Tapos, ayun po, lagi niya akong nakukuha sa, siguro hindi mo ako mahal. Ganyan, sabi niya, parang, siguro, yun nga, hindi mo kayang sumunod sa akin. Pasensya na, ganito lang kasi ako, ganyan. So, parang ako naman napapaisip na parang sobrang below the belt ba ako, sobrang straightforward ba. Tapos, iniisip ko din sa akin kung mahal ko ba talaga tong taong to or if infatuated lang ako dahil ang tagal ko ding walang relationship. Tapos, parang pinaramdam niya nga sa akin na parang yung feeling ulit ng may boyfriend, girlfriend. Pero kasi, sinasabi ko sa kanya na iba na yung before sa ngayon. Ngayon, parang sabi ko nga sa kanya, if you really want to pursue me or what, hindi pwedeng parang hihintayin kita kung kailan. Hindi ko naman po sinasabi na parang iwan niya yung long term niya for me. Pero ang naisip ko kasi kung talagang gusto mo ko at sinasabi mong sa lahat ako talaga yung gustong-gusto mo, edi dapat 'di ba? Iiwan mo yun kasi kung talagang mas mahal mo to, pero hindi, parang ang gusto niyang mangyari sabay-sabay. Ganyan. So, yun po, nagugulan ako. And then, every time na parang tinatapos ko na yung communication namin, yung kung ano man yung meron sa amin, bablock ko siya sa social media, ganyan. I-reach out niya ako, papaawa siya. Kasi meron po siyang sakit. Kakasakit siya nung nagkikita kami. Kaya nga sabi niya, siya na din nagsasabi, sinisingil na ako, hindi na to normal na sakit. Gumaganon siya. So parang, ang siste, na parang, sabi niya sa akin, walang nakakaalam nun, ako lang. Or parang hindi siya nagsasabi sa family niya, sa akin lang. So ako naman, yung, kunyari, nag-mindset na ako na ikakat na kita, ito na boundaries. Pero dahil ayun na naman, magsisend siya sa akin ng mga picture niya na tumudugo yung ilong niya. May mga videos niya na gano'n. Siyempre, lalambot na naman ako. Okay, Yuri. Siyempre, ito na naman. Bakit ka napatawag? Big question. Gusto ko rin po kasing humingi ng advice. Kung ito bang
decision ko na 'to. I mean, etong pakikipag, ano ko sa kanya, parang maghintay pa ako. Kasi actually, confused ako eh. Wala akong clarity. Pero ang sinasabi niya nga sa akin kasi, hindi lahat minamadali. Ganyan-ganyan. So sabi ko, hindi naman sa nagmamadali ako, pero kasi tinatanong ko siya, ano bang gusto mong mangyari? Ano bang gusto mong ano sa akin? Kasi sabi ko sa kanya, to be honest, hindi pa ako ready mag-commit. Pero kumbaga, ini-enjoy ko lang kung ano. Siya yung nagsasabi sa akin na, so, anong gusto mo? Sabi niya, parang situationship lang, ganyan ka bang klaseng babae? Kasi ikaw, mahal kita, ginaganon niya ako. So, hindi ko alam kung namamanipulate niya po ako, na, kasi yung mga sinasabi niya, na parang mahal na mahal niya ako talaga yung gusto niya. Tapos ako pa tong parang ayaw ng relasyon. So, ganun daw ba akong klaseng babae? Okay. Tinatrato niya ako ng tama. Mhm. Ganyan. Tapos ganun. Eh, ang sabi ko, paano kasi ako makakapag-all-in sa'yo? Eh, meron kang ano eh, alam niyo yun? Wala naman akong laban dun. Ngayon sabi ko nga sa kanya, hanggat hindi pa malalim kung ano po yung nararamdaman ko sa'yo, gusto ko nang putulin ka. Pero ang nangyayari po kasi, dun niya ako laging nadadaan sa mga paawa niya, pagsisend niya ng ano, na may sakit. May sakit siya, umaatake yung ano niya, yung pagdudugo ng ilong niya, yung iniinda niya sa kidney niya, ganyan. Ako naman po kasi, maawain talaga ako. Na parang sabi ko nga, Lagi mo ano ba to? tatandaan, Yuri, Parang, iba ang awa sa pagmamahal, ha? opo. Iba yun, ha? Iba yun naaawa ka sa talagang minamahal mo yung tao. Okay. So, Yuri, ito ang problema mo. Ang problema mo is gusto mo nang kumawala. Opo. Pero, namamanipula ka dahil nga sa pagpapaawa niya. Opo. Tatanungin muna kita, Yuri. Total naman, hiningihan mo na rin ako ng advice eh. Yuri, tingin mo ba tama ba na ipagpatuloy pa? Ngayon, alam mo na meron siyang long-term partner. Actually, hindi po. Alam kong hindi na tama na ipagpatuloy. Hindi talaga. Sobrang hindi. At hindi ko din pinangarap na maging sabit. Okay. Maganda yun. Opo, ang nangyayari kasi sa akin, sabi ko nga, minsan nagbibiroan kami nung pinsan ko. Kasi kinikwento ko din sa kanya. Sabi niya, ate, hindi kaya pinagtagpo kayo after 13 years. Kasi closure, kasi mamamatay na siya. Hindi naman pero parang ganun yung sinasabi niya. Sabi niya kasi, tapos ikaw pa yung gusto niyang makasama, ikaw pa. Tapos kasi meron siyang like, mga salita na lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita, minahal kita ulit. Ganyan, hindi ko na alam kung hanggang kailan ako. May mga ganun po siya. So parang ano ba, parang istayan ko pa ba to, hintayin ko na lang siya na ano ba. Tapos sinabi ko din nga sa kanya, kapag na-hospital ka, hindi naman din kita mapupuntahan, hindi kita madadala o magpagaling ka. Kasi kung may mangyari sa'yo, to sabi niya, di kung may mangyari sa akin, pumunta ka sa burol ko. Ganun. So sabi ko, ano yun? Kaya mo ko tinagpo ulit kasi namamaalam ka na ba? Humihingi ka ba ng kapatawaran ko? Ganyan. Alam mo, Yuri, kapag pinatulan mo tong lalaki na to, mas mauuna ka pa sa kanya. Maniwala ka. No, naniniwala ka dun sa mga pinagsasabi niyan. Alam mo, unang-una pa lang, Yuri, idiretsahin na kita. Unang-una pa lang, base sa kwento mo, bilang isang lalaki, tatapatin kita. Ang galing mambola at ang kapal ng pagmumukha na itong lalaki na to. Kasi unang-una, Yuri, alam mo ng red flag eh. 'Di ba? Huwag na tayo magtanga-tangahan dito at magsayang ng oras at kuryente. 12:00 na rin naman na. Alam mo, Yuri, ito na eh. Real talk. Alam mo, nagtatanga-tangahan ka lang. Alam mo yung sagot at alam mo yung tamang gawin. Kasi nagpapabola ka sa kanya. Tatanungin kita, Yuri, nag-iisang lalaki lang ba to na manliligaw mo sa buhay mo at wala ka na makikilalang lalaki para magstay ka sa kanya at piliin mo yung ganitong sitwasyon na pwede ka maging sabit o kabit?
Siyempre hindi po. Marami. Nakabili ka ng Alam mo, kondo at may pang-top ka dun sa kondo at may security guard yung kondo mo, magpapakatanga ka sa ganitong lalaki? Siyempre hindi. At alam niya po yun. Naabot mo yung mga pangarap mo, magpapakabit ka lang ba? Sige nga. Ayoko. O ayaw mo pala eh. Hindi yun yung pinapangarap ko. Yun yung sinasabi ko sa kanya. Yung sabi niya, Yuri, na sinasabi alam mo niya, Yuri, hindi mo naman kailangan ipaliwanag sa kanya. Wala kang kailangan ipaliwanag sa kanya. The first place, siya nang himasok sa buhay mo. Tulad nga ng kwento mo, siya yung nagchat-chat sa'yo 2013 pa lang. Hanggang umabot na ngayon sa time na to, di ba? Na nagkita muli kayo. Kasi nga, ang diga niya sa'yo o yung press con niya sa'yo is may sasabihin siyang sekreto sa'yo. Pero may nangyari na. Alam mo, pwede mo naman na ikat eh. Alam mo, naniniwala ako dito na minsan nasa isang babae din kasi kung bakit naloloko sila eh. Kasi may mga taong nagpapaloko. no po. Diba? Alam ko po. No po. Aware naman po ako. Yes. Pero kasi, Yuri, may deserve kang tao eh. May mas deserve kang lalaki. Tulad nga ng sinabi mo, naging successful ka, strong, independent woman ka, nagawa mo lahat ng meron ka ngayon na mag-isa ka at walang sinasandalang ibang lalaki. Hindi mo kailangan ng lalaki sa buhay mo. Ngayon, magsesettle ka doon sa sitwasyon na alam mong ikaw ay magiging talo. Siguro hindi mo naman deserve yun, Yuri. Pero sabi ko nga, nasa sa iyong kamay o nasa sa iyong desisyon kung gusto mong manatili sa ganyang sitwasyon. Opo, DJ Jello. Kaya mong umayaw, kaya mo rin mag-stay. Kaya mong hindi nakausapin to, huwag ka maawa. Alam mo, iba yung awa sa pagmamahal. Ang pag-awa po, yan yung mga taong mahilig mag-charity. Yan yung mga taong madalas. Yes, totoo yun, Yuri. Ang pag-ibig hindi po yan binubuo ng awa. Diba? Wag natin papasukin yung tao sa buhay natin para masabi lang na mahal mo siya dahil naawa ka o tinanggap mo siya dahil naawa ka na lang. Wala pong love doon. Opo. Wag mong pamiyasahin yung mga ganyang tao sa buhay mo. Ikaw ang may karapatan na ikat yung tao na yan at ikaw lang din ang makakapagpahinto dyan. Alam mo kung paano. Alam mo kung paano mo siya pinapasok sa buhay mo. Alam mo rin kung paano papahintuin yung tao na yan. Kaso ikaw kasi, Yuri, pinapapasok mo din. Diba? Ano bang natikman mo sa kanya? Ba't ayaw mong mabitawan yung lalaki na yan? Actually po, naisip ko din yun. Siguro po dahil sa tagal din na naging single ako. Mm-hmm. Tapos parang dumating siya sa life ko, parang naramdaman ko ulit yung companion, yung ulit na may parang nagkikare sa'yo, naging nag-update sa'yo. Yung parang, yun nga po parang sabi Pero ko, mali nasa maling sitwasyon kayo. Nasa maling pag-ibig kayo, Yuri. Yun nga po. Iba yun, Yuri. Kumbaga, itong lalaki na to, kung matinulang talaga to, hindi niya na kailangan maghanap pa ng katulad mo. Mag-focus na lang siya dun sa long-term partner niya. Diba? Napaka-basic eh. Napaka-basic lang nito. Alam mo, Yuri, huwag kang magpakatanga lang. Yun lang ang gusto kong magising ka na sana. No po. Diba? No po. Pero kung gusto mo magpaloko, kung gusto mong i-tolerate yung mga ginagawa niya, nasa sa iyan, Yuri. Pero sana, yung pinag-ingatan mong propesyon, pinag-ingatan mo na pagiging magaling mo, na sinasabi mong independent ka sa buhay, nag-grind ka talaga, nag-grind, ay hindi masayang sa desisyon mo na sumama lang sa ganitong lalaki. Yun lang yun eh.
Wala na dito, Yuring, kailangan pampaliwanag. Hindi ko na kailangan ditong magbigay pa ng mga quotable quotes para maintindihan mo. Napaka-basic. Iwanan mo yung lalaki na yan dahil hindi siya makakabuti sa'yo. Nasa mali kang relasyon, nasa mali siyang relasyon na pinapasok dahil meron na siyang ibang minamahal at pumapasok pa sa'yo. Mali. Magkaroon ka ng respeto sa sarili mo. Bigyan mo ng halaga yung sarili mo. Yun lang yun, Yuri. Yun nga po. Opo, yun nga po. Sinabi ko din sa kanya yun eh. Ang sabi niya sa akin, sa tingin mo ba? Sabi niya, kung mahal ko pa yung long term ko, magkakaroon kami ng nung best friend mo. Sabi niya, hindi na talaga, hindi ko na. Sabi ko, so hindi mo na pala mahal, ba't hindi ka naawa doon? I-let go mo kaysa niloloko mo. Kahit Pero i-let hindi go na niya, po ako Yuri. masagot. Alam mo, ang lalaki, lahat ng mababangong salita gagawin yan. Lalaki na kausap mo, Yuri, oh. Real talk to, Yuri. Binababa ko na ang aming alas. Sa akin ka na makinig. Wag na dun sa bobo mong Di ba? Hindi, real talk yun. Nagigets ka naman po. Tanggap ko naman. Mga dahilanan eh. Nakakatulig na eh, na puro paawa. Yung mga ganyan lalaki, walang yan eh, balls yan eh. Opo. Nang mamanipula yan eh. Yan lang ang alam niyan. Yan nga po. Diba? Real talk. Ito na lang, Yuri, uulitin ko Opo. Sayang ang lahat kung maniniwala ka sa kanya. That's it. Ayoko na magsayang ng oras at kuryente dito. Kung maniniwala ka sa kanya at di ka maniniwala sa akin na binobola ka lang niyan, napakalaki mong T, Yuri. Yun lang. Actually, blinak ko na po siya. Hindi ko lang alam na reach out niya ako ulit sa Kahit working i-reach out ka, account wag mo ko. nang sagutin. Yun nga po eh. Mismo sa bibig mo nang galing na hindi mo kailangan ng lalaki, nakakamit mo yung mga bagay na yan, tumagal ka ng ilang taon na single ka. Diba? So, hindi mo siya kailangan. Ang kailangan mo, yung tamang tao na makikilala mo. Mali na yan eh. At naniniwala naman ako sa Yuri na kaya mong walang gaya sa buhay mo. Yun Diba? nga po. Huwag mong i-tolerate yung mga ganyang lalaki. Kaya dumadami ang manloloko kasi maraming gusto magpaloko. 'Di ba? Kaya maraming nakakapuntos na lalaki na nagyayabang pa sa sarili nila na wala, yan, yung ex ko, nabalikan lang ako niyan, nakakapuntos ako niyan. Hindi mo ba alam ganun yung sinasabi sa inyan? Hindi mo alam yon? Dami kong chicks. Gusto mo bang ito si Yuri, wala sa akin yan. Parang parausan ko lang yan. Pero at the end of the day, iwanan ko din yan. Hindi ko nga binibigyan ng assurance eh. Diba? Ganyan yung sinasabi niyan. Ganyan yung nararamdaman niyan. Real talk yun. Nadadamay kaming mga matitino. Sorry po. Hindi, Yuri, been there done that, Yuri. Kausap mo na yung sinubok na ng panahon. 'Di ba? Dati po ba kayong ganun din? Wag mo na ako tinatanong, ikaw kausap ko dito eh. 'Di ba? Hindi, kidding aside, but Yuri, lalaki. 'Di ba? Alam natin yung galawan ng lalaki. Ayoko rin naman na may masaktan pang babae na tumawag sa akin dito. So ngayon, tinuturuan kita na ang galawan niya napaka-professional. Yung pagiging manloloko niyan, nasa dugo niya na, sa DNA niya na talaga. Totoo yan. Opo. So Yuri, bibigyan kita ng oras para may sabihin, bago tayo matapos, may gusto ka bang sabihin sa sarili mo, sa lalaki, na manloloko, na pinapaniwala ka, bilis mo maloko sa kanya? Sige Yuri, go. Gusto ko lang muna mag-sorry sa sarili ko. Sa totoo lang. Kasi, dun sa 1 month na yun, naramdaman ko agad yung epekto. Naapektuhan yung work ko, yung peace of mind ko. Kasi,
bago ko pa siya i-meet, sobrang okay ako eh. Na wala akong iniisip. Like, wala akong iniisip na paano pag nalaman yung sa amin or something like that. Tapos, yun nga po, gusto mag-sorry sa sarili ko kasi tanga ko sa part na parang pagdating sa trabaho, okay ako. Marami akong tao na takot sa akin. Tapos pagdating sa lalaki, bobo ko. Na parang, yun nga. Pero sinabi ko nga na magla-lock in ako sa kung anong goals ko ngayong 2026. Na hindi ko hahayaan na masira. Na hindi ko hahayaan na mapabilang siya dun sa vision board ko. Na tutuparin ko lahat ng yun. Bago ko pa siya makilala, dapat yun kung ano yung plano ko, doon ako mag-i-stick. And para naman dun sa guy, pagaling ka na lang, bahala ka na sa buhay mo. Kasi hindi ka na nakakabuti sa akin. Sobrang hindi ka na nakakabuti to the point na ang dami ko ng pending works na hindi na nagagawa, kakaisip lang. Sobra na ako nag-overthink na dapat hindi. Kasi hindi ka naman nakakatulong sa financial ko. Tapos sa emosyon ko, nakakadagdag ka lang ng stress, ganyan. Parang kung marinig mo man to, isipin mo na lahat ng pangit sa akin. Pero hindi ka talaga para sa akin. Yun yung gusto ko lang sabihin. And para dun din sa partner niya, gusto ko din mag-sorry. Kung halimbawa man, sobrang hindi ko din kasi naman ini-expect itong mangyayari. Sobrang bilis, isang buwan. Pero thankful lang din. Hindi ako gumaya na umabot pa ng taon. Marami pang mangyayari at marami pang nangyari dapat. Parang ngayon pa lang, at least, matutuldukan na. Tauhan na ako. Marami ng tao na nakapagbigay advice sa akin. Mas kalinawan. Yun. And then, yun nga po, pipiliin ko yung magkaroon ng peace of mind at bumalik sa kung saan talaga dapat ako nakafocus. Na-realize ko na siguro hindi rin po talaga time para mag-love life ako. Siguro na-miss ko lang po talaga yung pakiramdam na gano'n. Karoon ng partner na may nagki-care. Kasi puro trabaho lang din po ako. Siguro yung pag-entertain ko dun sa ex ko na yun, siguro lang dahil na-miss ko din lang talaga yung feelings, pero hindi mismo yung tao. Yung the way kasi niya ako i-treat din talaga yung treatment. Sobrang mali nga lang, sa maling tao nga lang. Pero pinapromise ko sa sarili ko na hindi na ako papasok sa ganung sitwasyon. Hindi ko hahayaan na masira yung kung ano yung meron ako at sa mga mangyayari pang maganda sa buhay ko nang dahil lang sa maling tao. Yun lang po. Yuri, may gusto lang ako sabihin sa'yo bago natin tapusin tong kwentuhan natin. Opo. Unang-una sa lahat, isang mahigpit na yakap para sa'yo. And para sa lahat to ng mga babae. Nais kong sabihin sa lahat ng katulad mo, Yuri, o sa lahat ng babae na nakakapakinig sa atin ngayon. Lagi niyong tatandaan na don't settle for less. Lagi niyong bigyan ng value yung sarili niyo bilang babae. Opo. At wag niyong ito-tolerate yung mga lalaking alam nyo naman na pwede kayong lokohin.
lagi nyo tatandaan, babae. Oo, babae kayo. Kaya nyo yung sinasabi nyo lagi na kaya nyo yung ginagawa namin mga lalaki. Pero at the end of the day kasi babae pa rin kayo. Na dapat hindi kayo niloloko, sinasaktan, iniiwanan. Lalo nang hindi kayo ginagawang kabit. At dapat huwag kang nagpapagamit. Laging pahalagahan bilang isang babae. Lagi niyong lagyan o bigyan ng value yung sarili ninyo. Hindi porket mahal na mahal niyo isang tao ay bababa niyo na yung value ninyo. Kaya paalala lang. Paalala lang sa lahat ng mga tao na nakatutok sa atin ngayon. Kapag magmamahal kayo, siguraduhin nyo na buo muna kayo. Para oras na mawala yung taong ginugusto ninyo, alam nyo pa rin na kaya nyo pa rin tumayo o tumindig sa sarili nyong mga paa. Yuri, maraming salamat sa tiwala at muli, isang mahigpit na yakap para sa'yo. Thank you po. Naway napagaan ko yung puso mo at nagkaroon ka ng kaliwanagan ngayong gabi na to. Opo. Thank you, Yuri. Thank you po. God bless. Thank you po sa pakikinig sa mga nakatutok. Sana may napulutan din kayong aral dito sa naging kwento ko. Yan lang. Yan lang po. Maraming salamat, Yuri. Apo. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating top secret caller ngayong gabi na to. Naway meron nga po tayong napulot na aral sa kanyang kwento. Mga kabisyo, ang takeaway lang natin ngayong gabi na to. Lagi natin pahalagahan yung sarili natin. Huwag tayo basta-basta nagpapapasok ng mga taong pwedeng sumira lang sa atin. Dahil unang-una na pwedeng lumason sa sarili mo ay yung pag-ibig na inaalay sa'yo ng taong hindi naman totoo ang intensyon para sa'yo. Madaling sabihin na mahal ka niya, pero mahirap gawin at patunayan kung mahal ka ba talaga niya. Kaya sa mga tao nagmamahal at may minamahal, naway totoo at tapat ang inaalay ninyo sa kabiyak ninyo. Muli, ako po pala si DJ Titangelo. Kasama niyo po dito sa 90.7 Love Radio every 9 to 12 midnight sa programang Rocky Secret Files with Titangelo at Top Secret. Mga kabisyo, sa mga top secret caller natin, magsama-sama muli tayo mamaya. Alas 9 hanggang alas 12 ng gabi, kasama ko po ang ating makabagong partner, si Boss Dut-Dut. In behalf of DJ Rakitera, maraming salamat po muli sa inyo. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize? Basic. Ang dugo pong awitin sa inyo ay Belong to the Zoo, Sana. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!